Alam mo, mahal na din kita. Gunyang, oo, mahal na din kita. Awan ti kwaam! Ano mga kwarta bakit ka sa pulak? Kana! Ipagamon! Nagadupay o bahan ti balay! Kadamagal lang kumabakat. No si kati nagayayam di lato-lato ni Baak. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Ay, nak. Di man lang todo. Puro mo lang tapok-tapok amin na. Paingat ang madagpakpakita kanya ni Gunyang. Apay Baak, may in-love ka kinigunyangan. Win sa France. Sa balimit ti marikrik na kini Gunyangin. Kaya napay ti kukuhaan ngay. Tirain mo na. Baka tirain pa ti sa balay. Ang kapoy-kapoy, tamakasasawa ka mo lang na yun. Napay kaskaray. Agpanunutak pa yung nga nalay nga. Tahanak to agsisay. Ukis ti sabam. Apay, agsisi ka pa'y. Kinaglapsat ni Gunyang. O siya ka, di pait nga dagos ah. Ang naman nga tultulad kanyam. Hanga kasla kanyam. Pait nga dagos. Nyalakit din aya. Apay, kailangan pa agpilay. Damdaman, nakapili ka pa'y titakkay. Sa bagay. Gusto mo lahat ako nam. Ano man ang laki nga, Andres? Daman ka sa pulamat? Awang bakit? Kadalang kumakwa. Ay na! No kwarta, awan! Nung napudok ti ulo, adda! Ana, agda-tadal ka lang dita? Awan ti kwaam! Ano mga kwarta bakit ka sa pulak? Kana! Ipagamon! Nagadupay o bahan ti balay! Kadamagal lang kumabakat. No si kati nagayayam di lato-lato ni Baak. Ana, ulit naman yung bagam? Kaya mo nga imalo ka tiggam kong walis ta ulong? Ang damdamaga lang mo bakit? Oo, kisti sabam, nakatado damaga. Pag ano kumatala-tulong to ni ba ah? Kasi nung tinagayayam di lato-lato ni Baak bakit? Ano tamok dita? Kinagunggunayo ah. Ata ti mapalpala, ti kinaraw ti uminom ti arak. Kapag nagsapol apay ti sa balay. Ano daw lato-lato mo? May alam ako. Kapag umisip-isip ka dita? Grato ka kitin! Aldaw manan me! Nakatadudumagan na, lato-lato pa. Ibaak ni Fransada ya. Sa wakas, nakita ka man lang nga mamarta. Baak, speaking of Gunyang, artanay. Franz. Kita man natin bukko no nagulo. Tsaka ngutin na man no nabang luwakpay.
nabanglo ka pa mo. Saka, sika lang tiyan mo nga nataraki nga baka. May ratasunan na eh. Ay, Gunyang, good morning. Hoy, kabayo. Pwede bang umalis ka muna dito? Ang sabi ko, kabayo, pwede bang umalis ka muna dito? Oh, malis ka pala kanot to. Nagtuling laki dati ng kabayon. Baak, pagkakataon mo ato yun. Bakit na ka masulong? Tiraim na kwan. Kunyang, nagpintas ka. Amo ka. Sikalang mo timadi. Gunyang, lapit ka nga dito sa tabi ko. Sige na, huwag ka nang mahiya. Oo, mahiya talaga ako. Pero ikaw wala. Bakit ang sungit mo ngayon, Gunyang? Nang dahil sa'yo, kaya ako nagkakaganito. Bakit? Wala naman akong nagawang kasalanan sa'yo ah. Anong wala? Umamin ka nga sa akin. Sino yung babaeng naglaro ng itlog mo? Anong pinagsasabi mo dyan, Gunyang? Huwag ka na magsinungaling. Alam ko na lahat. Sinabi sa akin lahat ni Andres Disaya. Wala naman talaga akong ginagawang masama, promise. May pa-promise ka pa dyan. Kung alam ko lang na ganyan ka, di sana hindi na lang kita minahal. Nagswerte ka ni Mal nga bakal. Babae pa iti kumamkamat kanya na. Talaga, Gunyang? Mahal mo ako? Oo, matagal na. Manhid ka lang kasi. Pero ngayon, hindi na kita mahal dahil alam kong niloloko mo lang ako. Bakit naman kita lolokohin, Gunyang? Manginginom lang ako, pero hindi ako manloloko. Talaga lang ha? O bakit? Hindi mo masabi sa akin kung sino naglaro ng lato-lato mo? Eh, hindi ko nga alam. At saka lasing ako noon. Kahit palasing ka, bakit? Wala ka man lang bang maalala kahit konti? Wala nga akong maalala, Gunyang. Tsaka paggising ko, masakit na tong katawan ko. At saka yung sinasabi mo. Swerte nga talaga. At tapay kayong sa bali. Alam mo, Gunyang, nagsasabi ako ng totoo. Alam mo, mahal na din kita. Gunyang, oo, mahal na din kita. Huwag mo nga akong lokohin, Baak. Alam kong may iba ka pang gusto. Gunyang, saan ka pupunta? Wala kang pakialam kung saan ko gustong pumunta. Gusto ko mapag-isa. Abay kas jay. Nukat no agayat. Sa damit kas ta kanyak. Awanin baak. Nagkapoy kan tumag gamain. Anang ay tata. Baak ka manain. Awan. Kung kailan naman minamahal na kita ng sobra, saka ka naman nagloloko sa akin.